Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat nyo malaman. Sa panayam kahapon kay Secretary of National Defense Lorenzana, tinanong siya kung napag-usapan ba nila ng kanyang American counterpart na si Defense Secretary Lloyd Austin III ang bagong batas na ipinatupad o ipinataw ng China sa South China Sea na kailangan dapat ipaalam at magpaalam sa China. Kinumpirma ni Secretary of National Defense Lorenzana na ito ay napag-usapan at hindi rin ito kinikilala ng Estados Unidos, sapagkat ayon sa pahayag ni Secretary Lorenzana, ganito rin ang estilo ng China noong bago pa nila makuha ang Mischief Reef sa Pilipinas. Nilahad din ng kalihim ng depensa noong una na sa atin ang Mischief Reef, tapos nagtayo ng mga structure ang China, pinapasabog ng Pilipinas, tapos nakiusap sila na kung pwede magtayo sila ng mga fisherman shelter sa nasabing lugar. Doon na nagsimula na sinamsam ng China at nireclaim ang Mischief Reef. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! I understand, sir, last week when you were in the US, during your Q&A dun sa CSIS event, you mentioned that the Philippines will not honor yung sinasabing mandate ng China sa mga foreign vessels to report their detailed information. Since you were in the US that time, sir, have you discussed this law by China with Secretary Austin or any with the US? What did they say about this, sir? And biyara nila yung honor. They will not also honor yung yung batas ng China na yan. Ang sabi ko naman, within the West Philippines, atin yan, we can go there anytime we want. Dahil atin yan hindi tayo nakapagpaalam sa kanila. Kasi ang ginagawa ng China kasi, unti-unti nilang binibigyan ng may batas silang kunyari ganito, very yung parang harmless law na sasabihin nila, paalam lang kayo sa amin dahil para hindi yung ma-monitor namin yung lugar na yung movement. Pero wag ka, hindi lungran sasabihin nila, kaya papaalam lang kayo sa amin na yung lugar na yan. So, mautak itong mga Chinese na to. So, they are doing it very slowly, katulad ng ginawa nila sa pagkamkam nila sa Mischief Reef, tsaka yung ibang mga lugar. Nung una, alam niyo ba sa Mischief Reef, nung una atin yan, nagtayo sila ng mga structures dyan, pinapasabog natin. Then nakiusap sila na kung pwede magtayo sila ng fisherman's shelter. Nagtayo nga sila ng fisherman's shelter, tapos nandun na sila na nag-occupy doon. After that, meron ng mga barko sila doon, saka mga Coast Guard ships. After that, i-reclaim na nila yung buong Mischief Reef na yun. Island na siya, yung reef na walang island before. So, yung tactics na yan ng China, alam na natin yan Unti-unti nilang ipaparamdam na sila ay mag-control. But we will not honor those laws because they do not apply to our maritime domain, which is the West Philippine Sea. Yung report ng Air Force a few weeks ago, yung foreign aircraft na hinabol ng A-50 natin, sir. So may na ba, sir? May assessment or may determination na kung ano yun, sir? Hindi naman hinabol dahil nung mag-scramble yung ating A-50, umatras na yung intruder. So hindi natin alam kung kanino yung intruder plane na yon. China ba, Taiwan, Japan, or whatever. Kasi wala nang naabutan yung ating Air Force mag-scramble sila. So ganun na nangyari. So we cannot ascertain whom the aircraft belongs to, what country, kasi hindi naman na-inspect o na-scrutinize sa malapitan. Sir, would you venture to theorize kung ano yun, sir? Kung saan bansa yun, sir? Kung I cannot, mahirap mag-picture nila kasi mamaya mag-scrut na naman tayo dyan, tapos sabihin in-accuse natin yung isang country po intruding to our airspace. Sir, may data kayo, sir, kung gaano kadaming foreign intruders ang pumapasok sa ating bansa? May aeroplano? May aeroplano? Yes, sir. Foreign, sir, mga foreign intruders. Madalang naman yan Madalang naman yung intrusion na yan na nakikita, na monitor natin. Ang maraming intrusion, yung barko, pumapasok dito sa West Philippine Sea. Pinakamarami yan yung China. Libong fishing vessel at saka yung maritime militia nila. Laban Pinas.